Passive income like rental business is one of the most stable investment ngayon. Whether for your first-time home or gagawin mo negosyo, this is something you shouldn't miss. Introducing our Westwind Condominium located in Lancaster, New City, in General Trias, Cavite, na almost complete na. Hello mga kamamis at sa ating mga home buyers, I'm Yani Palermo, your trusted real estate agent. Ngayon, pupuntahan natin ang actual site location ng Westwind dito sa loob ng Lancaster. Pero silipin muna natin ang showroom ng ating Westwind na may 1-bedroom unit. May living area, bedroom, at may cabinet na rin. Let's go na sa site at excited na ako makita ang actual location ng Westwind. Ayan, andito na tayo. Nakikita na natin ang actual location ng Westwind Condominium dito sa loob ng Lancaster. At ngayon, pupuntahan natin ang Building 1. Right now, as you can see, almost finished na siya. At syempre, andito rin ang mga executives and president ng two friends para sa kanilang contract signing and inspection na rin. We're already at 88% completion. Mula sa paint, flooring, hanggang sa interior design, tuloy-tuloy na ang progress. Kaya sa ating mga investors at future home buyers, huwag na kayong magdalawang isip. Kitang-kita na ang development and tuloy-tuloy na ito hanggang completion. Kaya kung nakita mo ang video na to, this is your sign. Perfect ito for first-time home buyers, for rental business, para sa OFW, at sa mga naghahanap ng solid investment opportunity. Siguradong magiging convenient at comfortable ang lifestyle ninyo dito. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na, visit our showroom habang pre-selling pa. This is the perfect time to secure your unit habang mas affordable pa ang presyo. If you're interested, I'll be